Sa isang kalye sa Barangay Bayawas, Urdaneta City, Pangasinan, may isang amoy na tila ng hihikayat. Ang amoy na tiyak kapag nalanghap, mapapakrave ka kaagad. Sa kalye kasing ito, amoy ang dekada ng timpla ng isang pagkaing alam mong pamilyar ka na, ang tinapa. Pero di tulad ng mga nakasanayang tinapang galunggong o kaya'y bangus. Kakaiba ang ginagawang tinapa rito. Ang highlight ingredient kasi, manok. Ang mga ito, ideya ng pamilya Galinato. Kwento ni Rowena, ang third generation ng pamilya Galinato. Ang recipe para sa tinapang manok naman na pamula sa kanilang lola. Sa tinapang manok naman, nag-innovate kami. Kasi syempre may tinapang bangus, Gigi. So kailangan natin na mag-innovate ng bagong produkto para maiba sa tao. So yung tinapang manok. 2018 ko ginawa ng asawa namin, nag-try kami. Tapos 2019, yun nilabas na namin. Hindi raw basta-basta ang paggawa ng tinapang manok. Gaya kasi ng ibang mga putahe ang tamang timpla, mga pampalasa, kailangang tamang-tama. Mahalaga rin daw na maisaalang-alang ang oras ng pagpapausok para matiyak na kuwang-kuwang smoky flavor at golden color nito. Ang pagpapausok nagtatagal ng 3 hanggang 5 oras. Pero ang pinaka-secret daw nila kung bakit patok na patok raw sa mga masa ang produkto, ang paggawa nila ng may pagmamahal. Yun sa paggawa ko ng mga produkto na yan, parang sa akin, parang naging hobby ko lang. Tsaka masarap ng pakiramdam pag may ginagawa ka. Tapos sa naman, nakakatulong din siguro. Kasi syempre, pag bibili sila ng kailangan may sausawan. Sa ngayon, patuloy ang kanilang paggawa ng tinapang manok na sinabayan na rin ng iba pang klase ng tinapa. Patunay sa mga katagang ang paboritong pagkain kapag sinamahan ng pagmamahal at pagkamalikhain. Tiyak, success ang aabutin. Vanessa Bugtong, RNG News.